hindi valid yung examination kasi hindi siya naka-align doon sa objectives. Okay. So, sa madaling salita po, yung mga questions po ay nagpo-fall lamang again sa remembering. Di ba yung sinasabi natin, yung remember kasi napakababang level yan ng objectives ng Bloom's taxonomy. Kapag nadapa ka, ginagamit yan ay halos puro memorization lamang. Pero hindi natin sinasabi na pag memorization ay talagang mababa na, no? So, meron talagang ang memorization talaga, ang level ng kanyang retention napakataas. Okay. Yung tinatawag yung sinasabi ko yung secret. What is the secret of this TOS? Dr. Dulay? Ano yung secret ng ating TOS? What is the secret of our TOS? Kamag-anak! Kamag-anak ko po ito eh. Hindi po dahil sa misis niya, kasi po meron siyang nabuntis na kasas doon sa lugar. What is the secret of TOS? Yes. The secret teacher. I will reveal. Pero secret mo, na-reveal ko, no? Okay, what's the secret of TOS? Ikaw mag-reveal, ikaw ang Okay, i-reveal ka ng positive po. Ang secret po ng TOS is that after na ang teacher ay magpag-submit ay pinapasok na po sa folder, ang secret dito po ay remediation. Remediation. Ginagamit po ang TOS sa remediation. Why? Kasi po, after na mag-check po tayo, mag-check ang teacher na tinatawag nating exam, at pumasok siya sa step na tinatawag nating yung raising ng hands, number of correct responses. Okay. Makikita po natin doon yung mga responses na mababa ang bata. And then, madedetect po ngayon ni teacher kung anong competency. Okay. Pag na-detect po ni teacher yung competency ng bata, it is time na po na i-identify ni teacher sino-sino yung mga bata na hindi nakamaster ng certain competency. Ngayon, ipatataon at magkakaroon na siya ng remediation. Yun po yun. Kasi sa atin kasi, pag sinabi ng teacher, magre-remediate ako. Silipin niyo po sa loob ng silid-aralan niya. Hindi po siya nagre-remediate. Nagre-reteach. At ang ginagamit po niya ay one size fits all. Baka yung mga bata na mababa doon sa 75% level, okay, ay nakamaster ng certain competency. Pero ang tinuturo po niya, hindi yung right competency na hindi na-master ng bata. So, kailangan po siyang bumalik sa TOS. Nakita niyo po, yun po yung salient feature ng TOS. Gagamitin po siya for the identification of the least mastered competency of a certain student. Kasi po, ang tinatawag nating remediation is not actually yung nakikita nating teaching per se sa loob ng classroom. Pwede po siyang one-on-one. Pwede po niyang i-clear agad sa bata, depende sa level ng cognitive level ng bata. Kung ito pa ay gagamitan mo ng certain approach, series of approaches, or a spoon feeding. Pwede po siya. Then after po na ma-identify, magkaroon ng activity sa loob ng classroom, okay, bibigyan niyo po ng tinatawag nating formative test. After giving the formative test at pumasa po yung bata, ibig sabihin, na-patch up nyo na po yung butas, yung hindi na-master ng bata. And that is the secret of TOS. Ang teacher natin ngayon may basis, tayo rin may basis, kung ano yung dapat i-remediate ng teacher sa competency na hindi na-master ng bata. And that's it po. Yes, sir. Okay. Sir. Hindi, kasi ang nagiging problema, hindi naman siguro isa lang. Halimbawa nga, kung ano yung mga itinuro in that particular grading period, may possibility na merong competency na hindi talaga mailagay doon sa exam.
Kasi nga, hindi naman niya naituro niya, pero dahil ginawa na niya yung exam, pwedeng That's the total number of the percentage. Actually, that is always 100%. And the number of, the total number of days. Okay, let's go back, sir, sa first slide. Okay. So, how are we going to compute for the number of days? Ayan. So, number of days here given, okay, equal po sila. Okay? So, equal sila na 5, 5, 5. Assuming po that yung teachers natin ay na-cover niya yung mga competencies, yung objectives na matatagpuan po sa learning guides, kaya po siya ay nag-equal. But since we have to consider the classroom setting, no? Kung ito ay homogeneous or heterogeneous, depende po kung paano, kung ilang araw cover ng teachers natin yan. So, saan kinukuha ang number of days? Okay, definitely sa kanilang lesson plan. Kung ilang araw nila nagawa yon. So, hindi po magiging constant ang number of days ng bawat isang teacher, even they both teaching the same subject, or what we call a subject, I mean. Okay. So, number of days, remember that for every 60 minutes, okay, 60 minutes of teaching, for a day is actually considered as 1 day. Okay. How about the percentage? Okay. Percentage is the number of days divided by the total number of days. Okay. So, yung total number of days actually, dito, ang example po dito ay yung tinatawag natin quarterly. Okay, quarterly. Tayo po ba ay nagpapagawa ng mga TOS quarterly at saka mastery test o chapter test? Okay. Then yung ating mga formative, hindi na kailangan ng TOS. Okay. So, dito po, makikita po natin sa second slide na ito ay 40. So, divide po yung total number of days for the whole year divided by 4 quarters. Kaya po sila ay take to 20. Okay? I take po 40. So, kulang po siya ng another 40, right? Kasi binawas na po yung mga iba-ibang mga days na holiday, suspension, etc. So, ito po ay 40 times 4, that is 180, that is the minimum number of school days ng isang DepEd sa buong isang taon. Okay. So, the total, the percentage for sa second column, sir, balik ulit po tayo. Wala po tayong pointer, no? The percentage is actually the total, the number of days na itinuro mo yung isang objective, that is 5, divided by the total number of days, which is 40. So, 5 divided by 40 times 100%, and that is equivalent to 12.5. So, in-round off po natin yung 12.5, kaya po siya naging 13%. Maliwanag po? Okay. So, next column is all about the number of items. Number of items is actually the prerogative of the teacher and even the institution depending upon the type of test, okay, na ginagawa ng ating mga teachers. Next slide po. Yan, na-discuss ni Ma'am Gish yan kahapon. Next po. Sir, another one. Another slide po. Ayan. So we have to keep in mind that certain types of question require certain lengths for student to answer. So true, false, 15 to 30 seconds per question. Then multiple choice, more complex multiple choice, ayan po, 30, 60 seconds per question po yan, per question. So kung kayo po ay nagpaplano na 50 item test, you have to consider this po. Okay? Consider that. Pero po sa mga standardized exam, okay, alam naman po natin na ito ay true-false, di ba? True-false. Lalo po sa engineering po, true-false po, multiple choice, I mean true-false. Multiple choice, but they have to solve the problem in order for them to get the correct answer. Okay. Pero yung sa ating
Sa net, wala na, no? Ako kasi pivot eh. Pivot ako parang multiple choice din. Pero nag-iisip na lang tayo. Okay, kasi nahando sa level ng remembering, okay, concept and facts. Okay, balik po tayo ulit. So, the number, next po, another po, balik po ulit. Ayan. So, number of items is the total number of items, okay, divided by the total number of days times the number of days allotted for a certain objective. Okay. So, example po natin ay objective number 1, which is note significant details of various text types. Okay. Paano po natin kukuhanin yung number of items? So, ganito po yun. Total number of items is 50. Tama po. Okay, yung kabuuan ng test mo, 50. Divided by total number of days sa buong quarter, 40. Okay. Times the number of days na itinuro mo yung competency na yon, and that is 5 days. And po. Okay? So the total number of items, which is 50, divided by the total of number of days, which is 40, times the number of days na tinuro mo, tinuro ng teacher, yung certain objective or competency na yon. And then lalabas po dyan ay 6. Niround off po yan. So, ang susunod pong gagawin ngayon ni teacher, pag nakuha na po yung number of items per objective na matatagpuan po sa curriculum guide per quarter, ay i-distribute na po niya yung kanyang mga questions doon sa Bloom's Taxonomy objectives. Okay? Kaya papasok na po yung tinatawag nating HOTS, no, in terms of test questionnaires. Okay? Kaya po sinabi natin, kapag walang TOS, magpo-fall lamang ang questions ni teacher sa concept. Kasi puro lamang po dito bababa sa remembering. Kasi wala siyang pinapalo na TOS. So, scattered na po niya. For example, lumabas po dyan. Objective number 1 is 6 items. Pwede po niyang ilagay sa 1 to 6. So, questions number 1 to 6 is all about objective number 1 that falls under the lower hierarchy of the cognitive of the cognitive domain, which is remembering. Then, another computation po for this objective number 2, since dito po sa example, ibinigay na equal number of days, so definitely, lalabas po yan na number of items ay pare-parehas din. Tama po ba? So, pwede po niyang ilagay sa applying. Pwede niya po niyang ilagay sa understanding. Pwede po niyang ilagay sa creating. But it depends also kung anong Bloom's Taxonomy ang ginamit sa pag-create ng tinatawag nating objectives. When it comes also to objectives, okay, di ba meron po tayong unpacking? Okay. So sa pag-a-unpack po niya, sa pagsusulat po ng kanyang lesson plan, doon po siya nakabase. Okay po, sa paglalagay. Now, sa amin po, o sa atin, alam natin kung ano yung pinaka-effective na lesson plan. Di po ba? So sa amin po kasi, sa agreement namin, mas mainam po kasing i-observe at makita po natin yung outcome, yung binabanggit po ni Ma'am kahapon na ILO, Intended Learning Outcomes, which actually the objectives of our lesson plan. Kami po talaga ay kinoconsider namin yung daily. Kasi kitang-kita mo doon kung ang teacher ay magre-reteach or magkakaroon ng simple remediation. Okay. Then, hindi pa rin maliwanag sa ating mga kagaroan, lalong-lalo na yung bago, ano ba yung reteach and objective, reteach and remediation. So sa amin po, the agreement was, pag sinabi nating reteach, okay, less than 75% of the class ang hindi umabot sa 75% national planning standard. Okay, reteach. Ibig sabihin, ituturo mo yung same competency that is intended for the day, but you have, again, another
Okay, activities, another type of objectives na ituturo mo yung the same objectives o assessment rather on the same objectives. Kasi magkaiba eh. Yung ginawa mong lesson plan ngayon, hindi siya naging effective. Baguhin mo yung activities, baguhin mo yung delivery, baguhin mo yung assessment para baka maswak na siya on the reteaching. Pag sinabi po nating remediation is that select students na hindi nakamaster ng competency na hindi na niya i-reteach. Okay, so makikita po natin na yun yung salient feature na tinatawag nating TOS. Kasi ang TOS natin ay for compliance karamihan. Pero yung secret ng TOS, hindi pa nakikita ng ating mga master teachers and teachers. Mamaya, isasabihin ko po, i-reveal ko sa inyo yung secret. And this is not written in any books na nababasa natin when it comes to assessment. Na-discover lang po yun ni Einstein. Okay. Okay, next picture. Wala na po. Ayan, so total. Sige po, next. Okay, next. Ayan. Para ma-complete natin po yung TOS, make sure that we have these things, okay, in place. What are those? Ayan. Kailangan nakalagay yung word, the table of specification, and then you have to consider kung ito po ba ay first quarter, second quarter, third quarter, and the subject. Okay. And then at the bottom, so definitely it was being prepared by the teacher. Okay? Pwede siyang i-sign ng master teacher. Okay? Pwede siyang i-note ng head teacher. And finally, approved by the school head. So, depende po sa inyo kung paano nyo po ilalagay yung mga signatories under. Okay. Meron ba susunod, sir? Okay, the question and answer. Meron na akong chinutor kagabi. Ewan ko lang kung natatandaan ko niya. Okay. Sir June! Okay. Sir June. Okay. Nabanggit ko na kanina kung mataas pa yung retention mo, no? Actually kasi, kaya niloloko ko si Sir June. Minsan nawawala yung sa sarili niya kasi ako yung utak ko kasi walang cover na buhok. Okay. Kaya pagpasok ng information, lumalabas agad sa bunbunan. Okay. Ay kami kasi may mga buhok pa kahit manipis. Sir June! Okay. What is the effect on the teachers when there was no TOS prepared? Thank you for that wonderful question. Okay, I believe. Pakiulit nga po. Sa Tagalog, hindi naman po siguro masama na mag-Tagalog eh. Dahil linggo naman Hindi ka naman nagtutulog, kailangan may interpreter. Hindi, kung walang TOS. Nagiging problema ng mga teachers natin. Kasi ang nangyayari kasi, gumagawa muna ng test, di ba? Saka ibibigay yung tinatawag nating TOS. Ang SOP kasi, dapat gumawa ka muna ng TOS bago ka gumawa ng exam. Okay. Sir. Hindi, kasi ang nagiging problema, hindi naman siguro isa lang. Halimbawa nga, kung ano yung mga itinuro in that particular grading period, may possibility na merong competency na hindi talaga mailagay doon sa exam. Kasi nga, hindi naman niya, naituro niya, pero dahil ginawa na niya yung exam, pwedeng dahil sa 50 items, hindi na-distribute ng tama kung ilan lang dapat per objective ang guide.